Hello guys! Kararating ko lang from work. Napaka dumi ng ating bahay for today's video. Anyway, may ano tayo. We do have a package. Gastos na naman. Gastos tax return. Yay! Yung mga tax return to at saka of course, yun lang, tax return lang guys. So, bumili na ako something from Guess again. Guess what? So, kasi guys, naka-sale sila always ba? Kasi ano kasi siya na, yung para mga old stock. Kaya ang mura na lang niya. Ano yun guys, sa Pilipinas, hindi ko afford mag-guess. Guess what? Right now, I can afford it. Yay! Overs! So, pa-summer na. Spring pa pala. Pa-spring na. Anyway guys, napaka ganda ng ating sun. May sun na talaga. Hopefully, wala na kaming nakitang snow. Charot. Last 2 days lang yun last week na naggrabe talaga yung snow. Talaga, parang 24 hours siya guys na nag-snow talaga. Hala, sana. Ano sa akin to? So, this one is just simple lang na sana ka siya. Feeling ko feeling ko matangkad. Matangkad. Okay naman. Kasya siya. Size 8 ata to. Size 8. Wow. Love it. Simple. Pang Pilipinas. Hopefully makawit tayo August or September. God willing. Ayan. So, another one. Ano ba ito? So, another is may pa-t-shirt tayo. Of course, hindi sa akin to. Either, kasi large siya. Either, ibibigay ko siya sa sister ko or akin. Yay! Kala. We'll see kung ano siya. Very, very simple lang na ayoko. Tumaba tayo guys, diba? Siyempre, kung mataba tayo, ayaw natin na masikip na mga ang large naman talaga. Malaki talaga siya in fairness. Ganyan lang. It's just an ordinary t-shirt na may ganyan lang. Ito, nasa around $19 ata ito guys. And again, nandito naman tayo sa ating Bish 101. I got this on sale again. On sale lahat to guys. So, huwag kayong dyan, on sale to lahat. Tote bag lang. Tote. Yay! Tote! Tote bag. From, yan lang. Simple. Pang Pilipinas lahat. Dami ko ng bag Ito lang kasi pang beach. Pang beach! I'm so excited to, na talaga. Sana, hopefully, God willing, tayo talaga ay makauwi na ng Pilipinas. Anyway, guys, thank you so much sa mga bago nating subscriber, no? Maybe lalagay ko dito kung sino kayo, kung okay lang sa inyo. Privacy concern, charot. But thank you so much for watching my vlog and then subscribing. Alam ko namang hindi kaya-aya at boring aking vlog. Wala naman tong content talaga. Everyday life lang ni Kiray. Ayan. Tapos hindi naman makabuluhan ang ating buhay. Charot lang. But I'm very grateful na kayo guys. Nagsasubscribe kayo sa akin despite of OA talaga ba? So, today is Bible study day. Pero before ako mag-Bible study, maglinis muna ako sa bahay guys. Ang dumi. Sofer Latina. Yay. Hello, beautiful people! It's Friday! Alam nyo guys, 6 na. 6, ano ba to? 6:50. I'm so happy. It's so nice na, guys, sunny! It's so nice to, English tapos hindi tapusin. It's so nice na uuwi ba, na meron pa talaga siyang sunshine. I'm so loving it. Okay! Guys, ito na naman tayo. Mag-unboxing tayo. Kagagaling ko lang from work. So, ito yung pa-outfit natin for today's videos. Yeah, simple lang naman. Simple outfit. Yung natatago yung mga bills. So, guys, ang sasakyan ko pala, wala dito. Tapos, kasi,
Nung nagpa-oil change ako doon sa aking, grabe talaga yung sunshine, no? Nagpa-oil change ako, sabi nila, kailangan daw, may leak daw. Kailangan daw nilang tanggalin yung, ano ba yun? Yung parang oil, chuva-chuchu, tapos i-seal again. So, that's under warranty still. Nag-ano ako, baka yun yung reason kung bakit hindi umandar yung anong sasakyan natin ba one time, di ba? Baka yun yung rason. So, but anyway, yun nga, sinasabi ko guys, andun siya ngayon sa, kasi hanggang, okay naman siya na ayos na, kaso lang guys, hanggang 5 PM lang yung kuha nila. So, hindi ko siya makuha, obviously, kasi nga, di ba, nag-work pa tayo. Ay, ano bang ginagawa ko? Kasi nga, nag-work pa tayo guys. So, hindi natin talaga makuha siya. So, yan. Bukas ko na lang kukunin yung aking sasakyan, magta-taxi, mag-Uber na lang tayo guys, kasi nga wala tayo choice. Pero pupunta ako bukas pala, may gagawin akong test for myself again. Kailangan 3rd cycle ng ng aking period. So wala akong I so love my hair, yung kulay ba, bumagay siya sa akin. Kaya alam mo naman, hindi na siya nagla-last longer. So, ayan. Ganda? Yeah, over! So, ano bang sinasabi ko, guys? Ano bang sinasabi ko? Ang sinasabi ko nga, bukas, pupunta ako early morning sa clinic. Mapapatest ako ng 3rd cycle ng aking period kasi para doon sa aking fertility chubanesness. Ayan. So, ayun guys. So, ngayon today, mag-unboxing tayo. Unboxing? Ay, hindi pa. Haul pala. Hindi unboxing kasi hindi ko naman in-order. So, alam nyo guys, sa work ko, sa TD, meron kami appreciation points. And then, if you will be appreciated, kung ina-appreciate ka, bigyan ka ng 25 taga-appreciation. Kung may ginawa ka, kung na-refer ka, yung mga ganon. Ang dami ko nang nakuha ng mga points. Sana pala noon, mga gift cards yung kinuha ko, yung sa Winners ba, yung paron. Kasi ang ginagawa ko guys, pumili ako doon kung ano yung gusto ko. Sabi ng manager ko, dapat hindi, kasi kung halimbawa kung sa gift card ng Winners, so marami ka pang nabibili. Kasi kung halimbawa kung gusto mo ng yung mga coffee maker ko, doon ko lang kinukuha guys, mga coffee maker, ano pa ba, rice cooker, mga ano din yun, mga ilang points din yun, 250 points, kung gift card yung kinuha ko, tapos pumunta ako ng may mga Winners doon, yung may mga Hudson's Bay doon, di sana marami akong nabili, di ba? So ito guys, ito lang yung konting points lang na naipon natin, kasi from lang to na points, from last month lang na mga points guys. So naka 400 points ata ako. So, 400 points, pwede ko yung i-change ng gift cards. For 250, meron kang 50 points. 50 electronic card ng Winners. Winners is parang dito, shopping. Yan. So, meron tayong 250 plus again, meron na naman akong points. So, nag-add naman ako ng 25. Tapos, 25 na naman. So, bali, meron tayong $100 na gift card. Worth of gift cards ng So, syempre guys, ano bang magagawa ko doon? Bumili ako ng mga bagay-bagay sa Winners kanina while working. Sa aking lunch break. Kasi kumain ako ng maaga. So, meron tayong lunch break. So, first haul is I do have this very cute! Very cute na, anong tawag dito? Cosmetics bag. Lalagyan ng makeup guys. Kasi nga, ang dami ko namang lalagyan talaga. Sabi ko lang, baka umuwi lang tayo sa Pilipinas ba? So, ilagay ko lahat ng makeup ko dito. O, diba, bongga? Dami kong makeup. So, ayan. So, ito yung ko. Ang binayaran natin is $111.24. Yan, guys. Pero, syempre, ang excess lang dito yung binayaran ko. Diba, bongga? Yay! Gift cards. Tapos, yung isa ko pang gift cards pala, hindi pala e-gift card yung pinili ko doon sa system namin. Ano pala guards, yung physical card talaga, $25 din yun. So, namali ako ba? Sabi ko, nag-email ako doon sa head office. Sabi nila, hindi nila ma-change na.
So, hihintayin ko talaga siyang dumating, guys. So, ayan ang first. Cute, diba? Marami tayong aso eh. Tapos mukha din tayong aso. Yay! So, nakita ko ba yung panty? Huwag nalaga nito. Calvin Klein na panty. Ang dami kong panty na. Kasi lang, kailangan ko ng cotton. Hala, large ba to? Ay, medium pala. Kasi parang laki. Malaki. Yeah. Ayan, kailangan ko ng cotton. Hindi naman totally cotton yan. Pero at least cotton man lang ba? May cotton na ano. Tapos, syempre, bumili tayo ng ito lang. Dami to sa Winners. Yung mga ano lang. Sa dami-dami naming socks, nawawalan always. Tapos, naghahanap-hanap kami nung saan na. So, yan. New Balance na 6 for women na shoes. Socks pala. It sucks, you know. Okay. Tapos, may it's, ano na guys, summer na, pa-summer na. So, kailangan summer body tayo overs. So, I hope this one fits me well. Large to na ba? Large. New Balance lang na, biker shorts. Pero may kasama na to siyang, pair to siya ng, ganito lang. Pang t-shirt lang na pang jogging. So, it's $29, guys. Ayan. Walang ibang kulay kasi na maganda. Gusto ko black. Large din to. Parang hindi masyadong, ayan. So, New Balance. So, terno to siya. One price. And then, meron din akong biniling, hopefully, maano to sa akin, guys. Puma at, ay, hindi pala. Ano ba to? Puma nga. Puma ba? Hindi ko, wala pala siyang hindi pala siya Puma. Para lang siyang Puma. Slazenger. Hindi ko alam tong nito. Basta black siya. Na, eto lang. Kasi wala akong ganito ba, cargo. Kasi, ang ganda niya kasi. Wala akong cargo. And then, ko sa self ko, guys. Ayoko na pala talaga yung mga pants na hapit-hapit. Yung mga slim pants, yung mga ganun. Ano ba yung tawag doon? Nakalimutan ko tuloy. Yung mga pants na basta masisikip sa paa ba? Ayoko na doon. Gusto ko, dito kasi uso din yung mga wide leg. Yung mga skinny, hindi uso dito masyado. Tapos, ay, yun lang pala. Ha? Yun lang pala yung nabili natin, guys. Ayan. Ay, yun lang pala yun. Tapos, ladies active. Lingerie, ladies active. Hala. Parang hindi ata niya hala, hindi niya nasama, guys. May isa pa kasi yung binili ko. Ha? Okay, wait lang. I'll figure this out. Okay lang pala. Nagkamali ako. I was thinking na meron pa. Tapos ito pa, guys. Akala ko hindi ko nag-record. Ito pa pala. So, meron tayong mascara and eyeliner. Nabusot ako ng eyeliner na talaga. Laging nagda-dry talaga. Nagda-dry agad siya dito, guys. Kasi alam niyo naman, nag-heater dito. So, ang cute na. Tapos, mura lang. Tapos, kailangan ko lang talaga ng bagong eyeliner kasi wala akong eyeliner. Ayan. Nakaano pala tayo? Castor lashes. Yes! Ayan. Ang cute niya, diba? Tapos, magre-refer ulit tayo, guys. Kasi para may naman tayo. So, may incoming. Meron tayong na gift card. So, $25 din yun. Hindi ko muna yun lulustay. Hindi ko muna yun lulustayin. Ko muna yun para maging 100. Tapos, bili na naman tayo ulit. Sa susunod nating makuha na mga gift cards, ipamili natin yung pasalubong sa Pilipinas. So, diba guys? $100 din yun. Marami ng Ang cute talaga nito. I'm so happy when I got this. So cute. Tapos, ko, before tayo bihis, muna tayo, guys. I need to make sure that this one fits me well. Ito. Tapos, natin. Kung hindi, return natin. Madali lang naman kasi nasa bangko lang talaga to siya na Winners. Nasa loob ng mall. Kung saan ako nag-work. So, that's it, guys. Yun lang muna ang natin ngayon.
walang kabuluhan ang ating vlog. Kaya walang nanonood. Yeah, kaya walang subscriber. Pero that's it. Mamaya na tayo din. Magluluto ako. Mamaya. Ano ba lulutuan na naman natin? Basta bukas, hopefully magising ako ng maga. Good morning. Punta tayong North Star. Punta tayong North Star Hyundai, guys. Hindi na ako naligo kasi gusto ko nga talagang pumunta after nang kunin ko yung sasakyan. Gusto ko talagang magpa-check up ng third day ng cycle ko. Ayan. Guys, talaga ako nag-breakout ako sa bago kong tinay na skincare. Hindi na ako mag-try nun. Feeling ko yung vitamin C, yung a combination of my new skincare vitamin C. Yun paano sa akin. So, hinintay ko lang Uber ako. Bayad tuloy tayo ng $20. So, it's 9:19. Gusto ko sana pumunta pala ng Dyna Life. Kaya lang, naalala ko yung yung other requisition form ko is nandun sa sasakyan. Ang baho ng nakapasok na. Hintay ko lang aking Uber. It's a beautiful day, guys. Tingnan niyo ang ating sunshine. Birds are chirping again. 2 minutes na lang aking Uber. Dito na tayo, guys. Let's use the other door. Dito na tayo sa Hyundai. Kunin natin yung ating sasakyan. Kunin ko lang yung keys. Sayang naman hindi natin maano yung ating cart. Coffee. Oops, sorry. Good morning. For key, right? Yes. Thank you. So, andito na ako sa aking sasakyan. Hintayin ko na lang. Ito yung sasakyan ni Falcon before, guys. So, dito muna ako. Hinintay ko lang kasi may other client pa. Ay, talagang nag-break out na talaga ako. 1, 2, 3, 4, 5. Dami kong pimples. Harvest na naman tayo, guys. Nandito ako sa North Star Hyundai. Dito ako kumuha ng sasakyan and then may nakita nila na may gas. Ano ba yung may leak sa oil tubanes? Hindi ko alam, guys. Wala naman akong alam sa cars. Ayan, and then after this, I'm hoping na kapunta ko dun sa clinic. So, mamaya na lang tayo. Excited ko kayo, ipatong ko kayo dun sa sasakyan. Hello, guys. Nandiyan na naman kayo. So, yeah. Nakuha ko na ang aking sasakyan. Malinis ang labas. Ingay naman ito. Ayan. So, pupunta na tayo sa Dyna Life. Mag-walk-in lang tayo doon. But before that, I'm gonna charge this. I'm gonna charge you guys. Charge tayo. Saan ba yung After dito, kung may time tayo, kasi wala na atang winter. Wala na talaga. So, kailangan na natin talagang linisin yung labas nito. Ang dumi ng ating labas, guys. Ay, ang loob ng sasakyan talaga. Kaya nga tayo ulit. Punta tayo ng Dyna Life. Dyna Life. Oliver Square. Ito ata yun.
yes, may Starbucks. Dine Life, Oliver Square. One 11936 104 Street. 11936 104 Street. 16 minutes. Starting route to 11936 104th Avenue Northwest. Proceed to 137th Avenue Northwest. Then turn right. Ito ba yun? Okay, ito na yun. Let's go, guys. Sama kayo. Ay, backing si Kuya. Saan ba tayo ngayon? Okay, let's go. Tayo na. Your next stop is 11938 104 Avenue Northwest. Yeah, that's the one. Turn right, then take the first left onto 137th Avenue Northwest. Daming nagpa-service ngayon. Turn left onto 137th Avenue Northwest. Turn right onto 148th Street Northwest. At the light, turn right. At the next light, turn right. At the light, turn right onto St. Albert Trail. About 3.5 kilometers at the roundabout, take the third exit onto 118th Avenue Northwest. 계속 달려가는 우리의 달력 머릿속엔 코드와 신호 가득 찬 상상 속으로 빠져들어 눈부신 빛으로 채워진 space. Nahanap ko na. So tara na guys. Kasi wala pa akong kain. Coffee and everything. Baka maging monster tayo for today's video. Dala ko lang aking guess na bag. Charot. Saan ba akong key? Tagal ko na nang hindi nag-tote bag ba? So, let's go. Tara na guys. Sama. Dito na tayo guys. Sus! Kung alam nyo lang. Yan, nagkamali ako ng ng lane. Kaya, napa-road trip tayo tuloy. Saan ba yun? Ay, saan ba yung isa? Nahanap ko yung kailangan kong third day ng cycle.
Basta may third day ako eh. Hanapin ko lang muna. Hanapin mo. Yay! Saan ba to? Tapos hopefully ma-okay tayo kasi walk-in lang tayo eh. So, dyan tayo pupunta. Tapos may Starbucks. Yay! So, punta tayo doon. Hopefully, pagbigyan tayo. Ay, di ba na siya nag-stop? Kasi wala, itong tawag doon. Wala tayong schedule. Ay, hindi tayo nakabook. That's fine. Punta na tayo, guys. After this, magsa-Starbucks tayo. Uy! Elevator nila, guys. So, 204 daw. Sabi ko, saan ako papasok? Pupunta naman akong here we go. Hindi na ako mag-video ka sa bawal. Tapos na tayo, guys. Punta na tayo ng Starbucks. Ang daming dugo yun nakuha kasi ang daming test nga, diba? So, tapos na ako. And papunta na akong Starbucks para mag-coffee and water and pagkain. Gutom na ako. It's 10 na ata, guys. Kain muna tayo and drink coffee before tayo punta dyan sa Dollarama. May bibili lang din natin. Dito lang naman tayo, guys. So, bibili na natin siya. Free parking naman ata dito sa Brewery District. I love this place talaga, guys. Nasa kanya na lahat. Yay! And my car is very clean. Wait lang, open ko kayo. Di ba natabingi kayo? Ay, kain muna tayo. And then after that, so I got the jalapeno chicken. And yung bago nila na 20 talaga yung in-order ko, ba diba? Bago nila na hazelnut oat shaken espresso. Ayan, guys, sarap. Ang init na, grabe. So, yun nga sa sinasabi ko, diba? Mag-ano muna ako. Punta muna tayo ng ano talaga. Punta muna tayo ng The contact download is started. Some phones require. Try natin ito kung masarap pa ito. Download is unsuccessful. Ang ingay ito. Ayan. Kain muna tayo dito, guys.
tapos na tayo magdalarama. O diba, ang sabi ko, yung isa lang yung bibilhin ko, naparami tayo. Tapos ang nagastos natin $62. Yay! Anyway, lahat naman yung pangbahay, panglinis. At bumili na rin ako ng para sa Starting route to 104. parang may mga pag may Bible study, bumili ako ng mga plates, yung mga ganun. Proceed to 118th Street Northwest. Then turn right. Wait na tayo guys. It's now 11:58. Ubusin na natin to para wala na tayong lagay sa kasi magbitbit ako ba tapos hindi pa ako pwedeng kasi kinuhanan na tayo ng dugo. Maraming dugo. Ayan, let's go. Keep me safe, Lord. Salamat, Lord. So, let's go, guys. Their car is really big. Mamaya na ako magpag-gas. Busin ko lang muna to sa sasakyan before mamaya na tayo pag-gas sa before tayo tawag doon mag-zumba. Kasama ko si Hazel mamaya mag-zumba. Hindi ko alam kung sasama si Sweet, pero mag-zumba tayo. Ubusin ko muna to para matapon ko dun sa basurahan. Bisaya ka, ma'am? Of course! I love Visayas. Charot. I love Visayas. Tanga. Sarap. Okay, tapon muna natin to. Akala ko naka-on kayo, guys. So, inubos ko lang yung aking Starbucks para hindi na tayo magdala kasi may dala tayong dalarama na napakalaking talaga bag. Kala ko ba yun lang yung bibilhin. Dami ko talagang pimples. Anyway, thank goodness na ko lahat ng dapat kong gawin for today's video. So, nakuha ko yung sasakyan, nakapag tayo ng ating appointment for laboratory tests. Ang kagandahan lang talaga dito sa Canada, guys, libre lahat. Libre lahat, laboratory tests. Yun ang talaga yung one thing na ipagpapasalamat ko din kay Lord kasi libre lahat, guys. Yung yung laboratory test. Kung sa Pilipinas, mga 500, 1,000, pera din yun, di ba? Saan mo hanapin yun? So, thank you, Lord, for talaga. PR na lang talaga, Lord, yung hinihintay namin, Lord. Sana ibigay mo naman sa amin, Lord, So, we are going now. Punta tayo ng bahay,